Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal, kalusugan at bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega-1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga kung dialysis ka na at yun pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat po si Ginaring Beran, Pakatay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka sa Omega-1 kay Dr. po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na po ako ng Omega-1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mitaas po hindi ako na CT scan. Pero uminom po ako ng Omega-1, bumaba na po, para po ng CT scan. Tapos, ngayon po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero magpasalamat po ako kasi nung biopsy po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, totoo ako talaga po, pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, naayaan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betita. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G, at sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira na nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si G. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. Hindi nga po, nalalaman tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Dahil nga po, nung uminom, nung binayopsy, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Dahil naging successful dahil nga po uminom ng ating Omega-1. So, Merry Christmas, J, and congratulations. Hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At
siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Betito. Doc Joey Betito. Kasi yung mister ko, nag-bigay at nagpabulong. Yung nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May may Diabetes, may sugar, sugar, may high blood, may may high blood, tapos may- may problema sa lungs, may katarata, tapos yung tuhod, may arthritis. At pag umutot, pag nag-atot siya, is kahit mabataon ka. mabataon. Ngunyan, dahil ng parang, maski nagkakab kami sa mga Wala na. Wala nang amoy. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahil nga niyang kuyang, Dahil 3 months? dahil 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayo nang nangyari na. Nangyari sa iya. Sa mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong din dito, Migawan. may gawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. kami simpo, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, high blood, so arthritis, na-address, so, sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga, may mga, kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Betito. Tani yun nga mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Aprobado. Kaya Na nakakatulong. nakakatulong sa ating kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yan naman ang tikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards na rin kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing 4 during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga Amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So,
dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Siya. Tapos nung nangyari ay may reseta sa kanya itong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. tumatalab. Sabi niya, ay, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako. Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako. Pag-asa. Nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakilala ko, alam mo ba, doon pa sa may BCGB. Opo, So, opo. hinanap ko ang makalipat dito sa Albay, sa may tapat na Bangko Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa akong budget, nasa Lucia siya. Hmm. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos Kasi, na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo o nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo, Oo, madali lang makaskas yung makaskaso. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-use natin. Kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, lumalim ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung para i-use yung pag-no. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair ko, ibenta ko sa iyo, at ibili ko ng itong mga produkto mo natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali na naman. Ay, hayaan mo na yan. Gagaputin natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iba bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako. Okay. Sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax, kasawan. relax siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. At ito mga produkto natin na nakatutulong. Opo. So, ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto. Subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, may ako nga ito, tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito, nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey dito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hingan na nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang amazing po na yan. So salamat, hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkapagkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat. Ako po si Efren Bola Jr., taga Amorawon, Rapu-Rapu, Albay. 43 years old,
Ako po ay may nagkaroon ng bukol sa may leeg. At dahil po sa pag-inom ko ng Amazing Core, ito po ang resulta, biglang limitang aking bukol sa leeg. Okay. Ang sabi mo kasi, Brad, na sabi kan sa imong doktor, pinapabiopsy ka. Iyo po, So ano nangyari? abo ko pong ipabiopsy ka. Abog mong pabiopsy. Kaya daw sabi ni Mama, di napakinggan ko po ang programa niyo sa radyo. Yun po, pumunta po ako sa inyo. Ito po yung resulta sa halos kulang 2 buwan na pag-inom ko ng produkto nyo. Ito po ang resulta. Minus, ibig sabihin, yung bukol mo ay biglang may mga lumabas. Anong mga lumabas dyan? Nana. Biruin po ninyo. Kasi ang suspect ng doktor, cancerous. Ayo po, abo ko pong ipabiopsy. Kaya habok mo pabiopsy, so uminom ka ng Amazing Core. Ayo po. So less than 2 months, yun ang nangyari. Yun ang nangyari. Lumabas, lumiit na ngayon ang Lumiit. bukol mo. Lumiit na po. Oo, so ito po isa umiinom sa April, May, June, July. Opo. So nasa 3 months, may 3 months pa lang. Opo. So ito na ang resulta, lumiit na. At lumabas na po yung busis ko. At dati wala itong boses, ngayon may boses na. Opo. O biruin po ninyo yan mga kaibigan. It's phenomenal. God's grace. God's grace po itong nangyari kay brother. Kaya ano masasabi mo dito sa iniinom mong mga produkto natin? Yung sa akin, ang ako lang pang tatanungin, kung ano pang mga karamdaman nyo, pumunta lang po kayo dito kay Doc Joey Petito at mag-awil po kayo ng Amazing Core. Maganda pong klaseng gamutan dito. Okay, so yan po ay nanggaling sa ating kababayan na 43 years old pa lang. Oo, si Mr. Efren Bula Jr. ng Rapu-Rapu Albay na takot po magpabiopsy kaya uminom lang ng ating mga Amazing Core less than 2 months. Lumabas na po yung mga nana, yung mga white fluids at lumiit na kasi at dati halos hindi lumalabas ang buses. O ngayon po, normal na ang kanyang buses. Kaya praise God, pasalamat tayo una sa Panginoon Diyos. Ako po ay nagpapasalamat talaga sa Panginoon dahil po sa natuklas ang gamot ng aking karamdaman. Dito lang pa po kay Doc Joey Petito. Natatag pa nito. Okay, so maraming salamat, congratulations. So tuloy-tuloy lang hanggat sa mawala na yan. Din kung talagang ano na yan, yung walang-wala na, so normal na, ipa-x-ray mo na, paano ko na makita natin kung mayroon pa o wala na talaga. Kasi nakita ko, malaking bagay na talaga, kasi dati ang laki-laki at wala kang busis dati. So ngayon halos normal ka na sa pagsasalita mo. So mga kaibigan, mga minamahal kong kababayan, ito po ay nagpapatunay na isang hindi ko naman kilala ito, napakinggan lang tayo sa radyo, na natulungan ng ating Amazing Core na galing sa Amerika. It's phenomenal. Ito po ay hindi tsamba-tsamba. Ito po na natutulungan ito, libo-libo ng tao sa Luzon, Visayas, and Mindanao. So maraming salamat. Congratulations and God bless. Salamat po, Doc. Okay. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing po, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yun? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin.
yung amazing po na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Opo. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong pati digdig, pati yung tuhod, saka paa. Ngayon, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. Hindi pala makalakad, Opo, dahil makabangon po. Yung makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Sa Dinala isang po ospital. sa Tansuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito muna Opo. hospital. Tapos sabi ko, ay, agapan niyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi Okay. niya, ihanap may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa UST po, baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Ano po, Dinala ninyo dinalami po. kay doktora. Opo, mabait man po siya. Niya. Tapos, Po, pag dai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tancholing. Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka 2 pa kayo ang di umuwi na po ako. naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya, Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulugong na po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para inom si Bulong. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So napakinggan radyo. po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, sige, ano po siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para iyon ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan maray para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, pichichik man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin ika. Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na agad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo? 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Meron po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Oo. Nung ay, salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa Diyos. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang
Nag-anak naman kami kitirang aldaw. Kaso naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Yeah. Ako, ayan, magaling na po siya. So, okay na po. So, Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po yung phenomenal po yan, no? Opo. Tapos, 137.7 na lang po. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So, talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. iyo po, So, ito iyon po ang na- ating i-correct ng gusto. Opo, iyan, Okay, iyon so naman sa siguro lalaki. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, thank Okay. you, Lord. So, Thank you pasalamatan din po. natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman Opo. magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they're just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine ngayon, 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you, 'Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? Opo. So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay. But sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po. ang kaisipan natin, Opo. at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Opo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, Opo. ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamu with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay,
nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598 or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Betito ay maraming matulungan sapagkat pag natulungan namin kayo na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, Nanay. Thank Good you. health and happy na kayo ni Tatay. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito, organista, mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Hospital. sabi na lang ka. Oo. Hindi na nabagok ano ko, sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang yung sa iya, kung anong marayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung missing Amazing juice, amazing pork. at saka Amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, kape. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. napagaling ako at wala na akong So rasis mo, Nanay, nawala na talaga. Nagalaya na Oh, pag wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110 na. 110. Okay, so Papunta ko almost, kanina. Opo. Yun sa Dineret. Okay. 110 na lang. okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin isang mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo, Nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Wala Oh, man akong maintenance kasi. January Ngayon lang ako 79 na nangyari si Nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Grabe. Yung Nagrelaya sugar namin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na maguk mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. yun, nabagupay. Yan ang pagod sa iyo. Kaya nagpapasalamat si Nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, magkalamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, kaya Kaya na po nangyari yun. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig Nanay sa atin ngayon? Meron nag-send sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, kaya ay yung mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng mararo na Wow, gamitin. naganatin. Oo, anong mararo? Oh, dito yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po Nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po. Kaya sasabihan ko si, huwag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta ka dito. Yes, pwede mong samahan. Oo. So yung, ang ibig sabihin nila na ay lahat ng mga may karamdaman
mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your, assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming Sana salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Ako po si GC Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay Doc Joey Bitito para magpakonsulta. Para makainom ako sa iyang mga produkto na Amazing 4. Kanya, nataon ako so itong Amazing 4, medyo marahil na po ang pagmatik ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati, maluya ang pagmatik ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog, di maray pirmi lang ako nag-iihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong napitiro. Dati po ay perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, banggi po. anong pito. Mm. Ngunyan, duwa na lang ang pag-iihi ko. Almost normal na. Normal na. Ngunyan po ako, naka 3 months ka na po sa muya. So, binabaan ka na po sa dosage mo. Okay na po gabos na health concern mo. So, ngunyan po, tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo maray na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? Para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung may manindong mag-arman sa kuya na magrahay, dumindimang po kamo kay Doc Joey Bitito. Tanganing magrahay man kamo. Panigwa man kamong mga nakakaramdaman. Okay. Salamat Okay tatay. po, God tay. bless. Thank you po. Okay po, salamat. Apo, thank you po. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari ito, di ba? Good morning po.
Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Bigao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February na po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakade pa rin siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Drea. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result sa kanya. Para lalo siyang hina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitig yung mga labi na maga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos dito po asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Inanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo. po, nakita po ni Doc yung result ng CREA niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao, or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala, no? Nasabi ko, grabe, ang taas ng CREA ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-CREA naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa sa lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi nurse na galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung magiging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung CREA? Sabi niya, umiiling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, yung request para magpa-CREA. Nag-okay na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, nagilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa yung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Yun nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy.
lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing 4, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagtatuloy ako, nasabi ko, baka naman hindi naman magagamit si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakabuta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak, si Mr. Loreto Lohero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan natin na ang ating Amazing 4 na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Okay, amazing people, andito po si Amazing Mel Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin before na uminom siya ng ating mga produkto at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother, nakainom na rin. At isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Ano po, dati po lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, nung time na pumunta kay Doc, ang payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Ngayon, sexy ka na. Ayan. Sabay tama na Doc. Ano po, para pong lantang gulay yung ko noon, yung pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, pabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Ano po, yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Ano po, wala naman po masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na niyo po pag minom po kayo ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Po talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations, Thank good you luck, po, and thank Diyos Morena Aldao, mga tugang kong minamahal, andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa ring kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. So ngayon po, pag may pera kayo, umiinom pa rin para continue. prevention.
Oh, so praise God, talagang very powerful ang ating Mega One from Florida, USA na tinawag sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Naginam kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na lahat, hospital lahat ang tulong doktor. Kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Oh, sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo. Mga Perang 1 kulang. week ang ano sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman nagpa-check up naman ako today naman na ano na naray. lipat naman ako tapos na-try ko siya kung Dahil mo na magsabihin tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. O, nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulong kayong consultation bago din sa kuya. So, simula na siyang paraob, abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagparaabo sipon na hindi gumagaling. Haluido. Mga perang ano eh. Mga magsi 6 months nga. O, 6 months. Pero Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. Nung pumunta ka sa akin, ang pinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mo may kagalingan yung apo mo. naubos sarong box. Sarong box? Mega Amazing Juice. Amazing Juice. Sarong arugani dok. Sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? siya, Naka-recover na. niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang abo talaga. So, praise God. Pagpasalamat tayo sa dakilang Panginoon sa Kristo. Nakontinue mag-irari ako ng Amazing Juice. Siyempre, kasi doon gumaling ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga Amazing for Amazing Diyos? Ako na, napasalamat ko sa imo do sa pa may way man na nagtaw di sa ko yung tao na naturuan ako na dili narahay so ako so ako. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak at marami ka na rin na mga ni-refer dito, ni-recommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalo-lalo may mga karamdaman. Ito ako lagi sa inyo na maray na bulong, maray na para sa kuya na pati ako manakarahayan talaga. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni Ago. Ikaw ano man ang health concern mo? May ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, gumaling ka rin. Palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Kodig Dio si, Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So congratulations din, Manay Silya de Belen, dahil sa imo, naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating
kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga. Kung po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Laragalbay, ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po, ay may problema po sa prostate at UTI, nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay merong dysmenorrhea. At si tatay naman, 69 na, ay umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, nangyari kay sir, last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson. Tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang. Pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag-ano ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya. 3 days. Hindi na siya nang-ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita magpa yung urinary. Sabi, Urinalysis. Oo. sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak? Parang uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika. Opo, kaya nga sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na tulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Mega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan, sir? Pag-kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihito ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Ang konsulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Hindi pa rin ako. Bumalik ako.
Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung ito, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta na ako sa isang doktor, specialist oncologist, para hindi tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na siya na programa sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Ako sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing ko at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasatag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtakamesa. Dati, hinahirapan ka matulog na straight. Hindi makatulog. Hindi ka matulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Pinamagaan, yung ini-expect mong sakit bago mag-ihi, hanggang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at Masakit. tapos mag-ihi, sobrang Nung nakainom ka ng amazing for nawala. wala. 2 days ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Pero malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako. 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Clear na. Dati dugong inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa man 24 Wala pa hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di alis. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung liit ko. Yung kaya doon ako nagsabi ko sa miss ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nun yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ili ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. Mabilis-bilis na akong ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobrang pawis mo. Narinig yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang karamdam mo. Parang it's a miracle. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Dahil mas gusto mo rin silang matulungan. Matulungan, yun po, para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap mo na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, mura. Balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay, wala silang magawa. Iniisip na lang palagi yung sakit. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung una ng 2 babae na katulong ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang wala na, okay na sila. Kaya, kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang burden sa kanila, wala na. So, congratulations, sir. Talagang nangyari sa inyo, himala. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoong Diyos. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So, congratulations, sir. So, sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. Ako po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po si Doc
Bitito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na ugaling sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Taubutan, bumili kami ng gamot nito. Tapos itong mga product niya, sa 3 buwang pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-inom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016. 2016. 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Pero dati nagpapadala ko ng ito sa online. So hindi tayo kailangan umasa sa mga empleyado. Ayan kasi yung ibang empleyado, lalo na kapag walang bantay, 'di ba? Talagang hindi gumagawa ng maganda, 'di ba? Kailangan may bantay para laging may nagagawa. Ayan. So, dito kasi marami tayong na-observe. Ayan. So, naglaban na tayo. Diba? Naglinis. Ayan. So, but then, ayan. So, kaya. Diba? Kaya ngayon, ayan. So, start na tayo magprograma sa atin naman po sa kalusugan, kabuhayan, at kaunlaran. So, ngayon naman, may binubuo pong organization, si Doc Joe, which is yung title po, For the Love, Care of Senior Citizen, PWDs, and Family. Ayan, so kahapon po may tumawag po sa akin from Ginubatan, na isa pong pasyente natin dyan sa Ginubatan. So, naka-member na po siya doon sa organization ni Doc Joey. Ayan, so, isang PWD. Ayan, si Nanay Virginia, all the way na 75 years old. Marami pong karamdaman, pneumonia, katarata, hindi na makakita, hindi na din makapagtrabaho. Ayan, so, suffering pa ng diabetes, I think. Ayan, si Nanay Virginia. So, napakinggan niya yung ating discussion po about sa ating programa. Of course, sa organization po ni Doc Joey, kaya agad po na member yung kanyang anak na PWD na si Sir Rogelio. Ayan, so at kahapon nga, ayan, so namatay po yung yung member natin. Ayan, so tumawag po sa amin, humihingi po ng tulong. Kaya naman po, hindi po nagdalawang isip si Doc Joey na magbigay po ng tulong. So agad po kahapon na ipinadala. Kasi, di ba sa membership, ayan, humihingi po si Doc Joey ng 50 pesos para doon po yon sa mga, if ever, na may mga aksidente. So, pinadala natin kahapon almost 2,000 plus. Yan, yung mga member natin, so nag-donate din. So, may nag-message sa atin na magdo-donate din po ng bigas. Ayan, so isa ito sa pinakamaganda na itinatag po ni Doc Joey Organization na magkaisa, magtulungan tayo if ever po na may mga nai-encounter tayong problema, 'di ba? Hindi tayo kailangan umasa sa gobyerno, lalong-lalo na ngayon na sobrang sobrang maraming problema. Ayan, so tayo na mismo yung gumagawa ng paraan para po makatulong lalo tayo sa ating mga kababayan, especially po dito sa Albay. Isa na kumbaga nakikita natin kay Doc Joey, yan, na marami po siyang gustong gawin, lalong-lalo na po sa mga PWD, mga senior, yan, na talagang sila yung priority natin, na matulungan po lalong-lalo na po sa kalusugan, financial, ayan, so kaya po makipag-ugnayan lang tayo kay Doc Joey Bitito. So again, Monday to Saturday po ang ating office po dyan sa Cabaangan. Ayan, so located po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabaangan West, sa Legazpi City and front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So si Ma'am Mabel, Mabel Fashion and Unlimited. Ayan, si Ma'am Mabel, nag-message sa atin, humihingi po siya. Ayan, humihingi po. Ayan, pahingi ako ng mga benefits ng coffee ninyo. Ayan, so ipopost ko po kasi. So si Ma'am Mabel, isa po siyang principal
dyan sa Taisan at isang negosyante po. Yan, so nag-member na din po siya sa ating organization na For the Love, Care of Senior Citizen, PWDs and Family. Yan, so kasi dito, yan, so kumbaga, susubukan muna natin yung mga products ni Doc Joey kung gaano po kagaling at ka-proven. Ayan, so bago tayo mag-share, mag-post, ayan, kasi si Mama Bel po, ayan, na-try na po niya. Ayan, so talagang yung benefits pa lang natin, talaga pong magagaling. Ayan, halos po, kung isi-search natin yung mga ingredients natin sa bawat produkto, na talagang maraming dala po siyang benepisyo sa ating kalusugan. Kaya po, kumbaga every Wednesday and Saturday, mas maganda para mas malinaw, mas maintindihan ninyo kung ano po yung mga benepisyo na makukuha natin sa mga products natin. Mag-attend po kayo every Wednesday and Saturday from 1 p.m. to 5 p.m. or kung matapos ng maaga, mas maganda at makakauwi kayo ng maaga. So ngayon, this coming November 8, 2025, magkakaroon na po ang mga members. Ayan, na every, magkakaroon tayo ng Zoom meeting. Ayan, so mas maganda po, lalong-lalo na sa mga pasyente po namin. Ayan, para maintindihan nyo po lalo yung mga products natin kasi hindi lang po, kumbaga, magpapakonsulta kayo, kumbaga, malunasan po ang inyong mga karamdaman. Ayan, ipinapaliwanag natin always yung mga benepisyo ng ating mga produkto. Ayan, kasi 'di ba, yung mga iniinom natin, usually hindi natin maintindihan kung ano yung mga nilalaman niyan, ano yung mga benefits na makukuha natin dito sa mga products ni Doc Joey. In a natural way, yan, ipinapaliwanag po namin always yung mga benefits na makukuha po ninyo. Ayan, kung para saan, ano yung mga nalulunasan po niya na mga karamdaman. So, kung kayo po dumaranas ng ilang health concern, ayan, once na nag-take kayo ng products ni Doc Joey, lahat po yan ay aayusin na. Ayan, so kung kayo po ay may problema sa high blood, may problema kayo sa low blood, lahat po yan ay aayusin na. Ayan, kaya ngayon, 'di ba, lalong-lalo na sa mga nakikinig sa atin, especially kung hindi pa malala ang inyong health concern, mas maganda po na makapagpakonsulta tayo. Wag na po natin hintayin na lumala ang ating health concern. Lalong-lalo na kung ito na yung last chance natin, especially po kung napuntahan na natin lahat-lahat, kumbaga ginastusan na natin lahat-lahat, pero hindi natin totally malunasan ang ating health concern. So dito, kapag pumunta kayo kay Doc Joey, wag po natin na kumbaga in a one day, in a 1 week, gusto natin gumaling na tayo. Especially yan sa medyo nagkakaano lang tayo kapag mga talagang yung mga anak, ayan, so pero yung magulang natin, 'di ba? Gusto pong matulungan, gusto pang humaba yung buhay. Yan, gusto pang makasama yung mga anak, yung mga apo. Yan, so, kumbaga, napuntahan na kasi nila lahat-lahat. Kumbaga, naranasan na nila yung mga naranasan nila sa buhay nila. So, ngayon, may mga nakikinig na, kumbaga, nakikinig sila always ng ating program, especially po sa DCGB. Yan, so, marami tayong testimony. So, gusto din po nilang subukan. So, wag po natin pigilan, especially yung mga magulang natin. Kasi noon, yung mga bata pa tayo, 'di ba, suportado tayo hanggang sa makatapos tayo, hanggang sa maging professional tayo. So, ngayon naman, na sila po ay humihingi ng tulong, so sana suportahan din po natin sila. Kasi naranasan na nila lahat-lahat, pero hindi talaga totally na malunasan yung kanilang mga health concern. Kaya naman, napakinggan nila yung programa natin, so gusto din po nilang subukan. So sa second part, I think makakasama po natin si Doc Joey. Ayan, so kaya po, ayan, so antabay lang tayo. Kung gusto niyo pa, mas lalo pong mapakinggan yung mga testimony natin, makita nyo pa. Ayan, kung gusto nyo, magpunta kayo sa office para po makita po natin, especially, yan, si Doc Joey, yung ating CEO, yung ating office, para po ay, kumbaga, kampante tayo. Wala tayong mga duda. Ayan, so, ayan kay Ma'am Jelyn from Catanduanes, ayan, si Lola po niya, last January, hindi pa po kami nagkita nito personal, kahit si Doc Joey hindi niya pa po nakita. Yung lola niya po ay suffering from catarata. So, si Nanay Helen, hindi na po siya nakakakita. As in po,
white na lahat. Ayan, kahit TV, wala na po siyang makita. Lahat talaga white na. So, nakita or napakinggan yung ating programa po through DCGB, through radio program. Yan, so agad po na nag-PM sa atin sa Facebook page na Doc Joey Bitito. So, si nanay, suffering from catarata, diabetes, ayan, high blood. Ayan, so, nag-take siya last January start. So, Amazing 4, initially po twice a day and Mega 1 po once a day. Yan, so hanggang sa nagpa-examine siya last September 2025. Ayan, so si Nanay Helen, so nung result po sa kanyang laboratory, lahat po normal. Ayan, so naka-upload po yan sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Even po yung conversation po namin ni Miss Jaylen. Ayan, so si Miss Jaylen naman, nagpa-consult sa atin na may kidney stone. Ayan, so sabi niya kung ano yung the best sa kanya. Ayan, so binigyan natin at least twice a day din na Amazing 4. So si nanay, kahit pong magaling na siya ngayon, nakakakita na, medyo nakakakita na, at yung high blood at diabetes naging normal na po siya. Ngayon po, continue pa din po siya na nagtitake ng products natin. Kaya po sa lahat na natulungan na natin ng mga products po ng Amazing 4, Amazing 3, or sa Mega 1, yan, so the best po na magpakonsulta tayo kay Doc Joey after that para mabigyan tayo ng tamang dosage na pwede po sa atin. Kasi though na mga magaling na yung mga pasyente natin, ayan, kampante na sila, yan, kasi wala na silang iniindang health concern. Kaya naman, tumigil na sila. So, marami yung nagbalikan ng mga pasyente natin na ngayon po ay may iba naman po silang health concern. Yan, so mas maganda na mag-maintenance tayo at least si Mega 1 capsule para po maiwasan na po natin na magkaroon tayo ng karamdaman. Diba? Kumbaga, napipigilan na. Yan, kung tayo man po dapuan ng mga ubo, sipon, trangkaso, especially ngayon, sobrang dami po na nagkakaroon ngayon ng ubo, sipon at trangkaso. So, yung isang pasyente natin na PWD, nag-start lang daw po yon sa trangkaso. May mga sipon. Yan, so hindi kinaya kasi halos po kulang yung kinikita. Halos po walang maibili ng produkto natin. Kaya po ay umiinom lang kapag may pera. Kung wala, titigil. So, kulang yung dosage. But then, malaki yung pasasalamat ng pamilya dahil kahit papano po ay natulungan yung kanyang kapatid na PWD. Ayan po. Kaya nga sabi natin, bago po tayo magkwento ng products, masigurado po natin na talagang na-try nyo yung products para po mas maganda na kayo po mismo magkwento or makaranas ng ating mga products. Diba? So, kaya po, ayan, so ang office natin, dyan lang yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so kahapon, may pinadala din po ako sa Masbate na products na Amazing 4. Yan, so isang teacher po dyan sa Masbate, si Madam. Yan, so grabe po yung infection po niya. Yan, so noon, nagpa-consult siya sa isang hospital dito sa Legazpi. Medyo mababa pa. After that na nagpa-examine ulit ng 3 months, sobrang taas na. So, nag-worry na, na-refer ng isang pasyente natin dito na natulungan. So, hopefully, natuloy-tuloy na din po ang paggaling ni Madam. Basta po, magkaroon tayo ng commitment sa pag-take ng products. Wag po na, kumbaga, magmadali. Ayan, gusto natin within 1 week, ayan, within 1 month, magaling na tayo. Wala pong ganun. So, lahat po tayo dadaan sa proseso, 'di ba? So, kaya nga sabi natin, habang hindi pa lumulubha ang ating health concern, magpakonsulta na tayo kay Doc Joey, 'di ba? Sabi nga natin, wala naman pong mawawala kung susubukan natin. Baka ito na yung hinahanap po ninyong solusyon. Yan, sa kinatagal-tagal na panahon na hindi po malunasan ang inyong karamdaman, ayan, susubukan natin. Kasi usually, yung mga feedback ng client natin, last chance na nila yung products ni Doc Joey. 'Di ba? Kasi kapag buhay ang nakataya, yan, so wag na po natin pairalin yung pride natin. Kasi isa lamang po ang buhay. 'Di ba? Ano man po yung
yung mga ano natin, mga naranasan dati. So, kumbaga ngayon, kumbaga maging positive na tayo. Katulad ng mga pasyente natin na natulungan na natin sa iba't ibang uri ng karamdaman. Yung dalawang client natin na may cancer sa dila. Yung isang may cancer natin sa dila from Sorsogon, ngayon nakakapag-bike na siya, nakakapunta na siya kung saan-saan. Siya pa yung nagda-drive kapag pupunta sa office natin kapag magre-repurchase ng products natin. So, malakas, 'di ba? So, may, kumbaga, nararamdaman niya kasi nagtitake siya ng ating products. Yung isa naman na pasyente natin from Daraga, yan si Madam kasi required na daw for biopsy pero napakinggan yung programa natin na isa din po na may cancer sa dila. So, ngayon po, almost mag-1 month pa lang, may malaki na yung improvement niya, nakakapagtinda siya kahit po dumaranas siya ngayon ng karamdaman. So, ang importante kasi dito sa atin ay makainom po yung pasyente. Yan, kung hindi na kaya ng pasyente na pumunta sa office natin, kahit po yung representative. Basta po, 'di ba? Sabi natin nakakaintindi kung paano niya papainumin yung pasyente. Yan, kasi dito sa atin importante lang makainom po ang client. Ayan, so tinututukan po natin dito lalong-lalo na po ang kalusugan. Kasi nga po, lahat na pupunta sa gastos, yung mga pinaghirapan po natin. Especially, isang buwan tayong sakripisyo, pero mapupunta lang sa gastos sa pagpapagamot. Ayan, so dito, malalaman po ninyo kung paano po maging, kumbaga magkaroon ng magandang kalusugan at then, kumbaga paano po natin magagamit sa tama yung ating mga pinaghirapan. Of course, makakatulong kayo sa inyong pangkabuhayan. Especially doon naman, ay kumbaga matutulungan naman kayo sa pangkabuhayan. So, lahat ng ginastos niyo para gumaling, pwedeng mabawi niyo po yan through pagkwento. Ayan, kumbaga, pagiging marites. Ayan, so, dito natin gamitin yung pagiging marites natin. Yan, na makatulong tayo sa ibang tao. Ayan, katulad kanina dito. Ayan, so, buti na lang at umuwi dito si Doc Joey. Ayan, so, may nagpakonsulta na 2 pasyente. Ayan, so, kapag buti na lang ginaguide din tayo ni Lord, 'di ba? So talagang sobrang bait ng ating dakilang Panginoon kasi kapag hindi umuwi dito si Doc Joey, maraming pasyenteng pumupunta doon sa Kabaangan. Ngayon naman na umuwi si Doc Joey, marami din naman ang nagpapakonsulta dito kay Doc Joey. So hindi po sayang yung pagpunta ng pasyente natin. Kaya nga the best na makinig po kayo lagi ng ating programa through a radio program. Although, lahat naman po ng mga pasyente natin, yan talagang inaabangan po yung programa ni Doc Joey. Ito yung abangan po ninyo kasi makakatulong po sa kalusugan. Ayan, kasi isa sa pinaka-importante bilang isang tao na meron tayong magandang kalusugan. Kasi ano man po yung mga natatahak natin ngayon, na-achieve natin, dumarating sa atin, ano man yung mga naipundar natin, once na nagka-problema tayo sa kalusugan, lahat po yan, hindi natin mapapakinabangan. Ayan, kaya po parating unahin ang kalusugan, ano man po yung mga achievement natin ngayon, lalo, kumbaga, tandaan natin, ayan, i-priority natin yung ating kalusugan, okay? So, after that, kapag mayroon kang magandang kalusugan, marami kang pwedeng gawin, ayan, so, lahat ng gusto mong gawin, magagawa mo, ayan, pero kung may problema ka sa kalusugan, umaga pa lang, 'di ba? Nakabusangot ka na kasi nga, 'di ba? Marami kang dala-dalang problema. Pero kapag magandang kalusugan mo, makakapag-isip ka ng maganda. Ayan. So, anong oras ka mag-live? Ayan. So, si Doc Joey. Ayan. So, nandito si Doc Joey nagbabantay sa atin kung ano yung mga sinasabi natin. So, lahat motivation, especially po, 'di ba? Kapag may nag-a-advise sa atin, dun po natin nabubuksan yung ating kaisipan, 'di ba? Kasi minsan, 'di ba, sa social media, yan, so halos nakikita natin yung iba puro na lang negative. Yan, so ito yung programa ni Doc Joey na marami. Yan, katulad kahapon, sabi ko nga, yung isa, hindi natin alam yung buhay natin. Kaya always gawin po natin yung maganda kasi kumbaga kinabukas hindi na natin alam kung ano yung mangyayari. Ayan, at least preparado tayo palagi. Katulad ng ating members sa ating Entitled for the Love, Care of Senior Citizen,
and family. Ayan, PWDs and family. Na hindi niya alam na yun na pala yung huling buhay po niya. Ayan, so buti na lang si Nanay Virginia, laging nakikinig sa atin, pinag-member niya yung kanyang 2 anak. Ayan, so kaya kahapon, nabigyan po natin ng tulong si Nanay Virginia. Ayan, na hindi niya inaasahan. Yung 50 pesos niya, na ibalik po sa kanya almost 2,300 plus. Ayan, plus may magbibigay pa ng bigas, 'di ba? Kasi hindi natin alam. Yan, so kaya wag na natin isipin yung mga negative. Isipin natin yung positive. Yan, kahit minsan dumaranas talaga tayo ng panghihina sa buhay, pero laban lang. Habang may buhay, may pag-asa, 'di ba? So kaya nga sa mga pasyente natin, kapag gusto, 'di ba? Hindi po hadlang yung layo. Ayan, kasi malayo ka, Doc Joey, hindi ko mahanap yung office mo. Kapag, sabi nga natin, kapag gusto, may paraan. At kapag hindi nahanap yung office ni Doc Joey, yan, sa tapat mismo ng Bangko Sentral, isama po natin always si Mang Tanong para hindi po masayang yung pamasahe po natin, di ba? Again, Monday to Saturday, ang ating office from 8 a.m. to 6 p.m., diba? So, every Wednesday and Saturday, yan, so nagkakaroon tayo ng orientation para maintindihan nyo lalo yung mga products po natin. Kasi dito, hindi lang po puro usapan pera. Usapan dito na meron kang magandang kalusugan, diba? Kasi ang pera, kapag masipag tayo, diba? Kumbaga, sobra-sobra yung darating sa atin. Pero, kung tayo ay problemado lagi, diba? So, talagang hindi po halos darating sa atin yung blessings na inaasahan natin. So, sipag lang, diba? At positive attitude, okay? Kaya nga yung ibang pasyente natin, katulad ni Nanay Magdalena Llagas, diba? Si Nanay Magdalena, pumunta sa office natin na may mataas na creatinine, yan, so nagpa-doktor ng ilang taon, talagang kumbaga hirap na siya maglakad. 'Di ba? Itong talagang hindi ko makalimutan. Ilang pasyente ko ang hindi ko makalimutan kasi si Nanay Magdalena, ayan, so tumaas yung kanyang kreya dahil po sa pag-inom sa kanyang high blood. Ayan, so nasobrahan. Kaya ngayon, napakinggan yung programa natin, halos po kulang din sa financial, but then gumawa ng paraan para malunasan yung kanyang health concern. Ngayon, sobrang lakas ni Nanay, nakakapagtahi ulit siya. Yan, so this week, ayan, nagkobra siya ng kanyang sa senior. Yan, so agad na pumunta kay Doc Joey para hindi na niya magastos. Ayan, so kumbaga, tumakbo pa si Nanay, diba? Tumakbo pa si Nanay kasi nahihiya siya na wala siyang laging pasalubong sa atin. Sabi nga natin, mas kailangan ni Nanay, pero bakit? Diba? Na, kumbaga, nahihiya siyang pumunta sa office natin na wala siyang pasalubong dahil po, bilang pasasalamat niya na nabigyan po ulit ng pag-asa yung buhay po niya. Ayan, so kumbaga, pangalawang buhay. Kasi kung nagpa-dialysis siya, hindi niya alam kung ano na yung sitwasyon ng kanyang sarili ngayon. But then ngayon, malakas, nakakapunta kung saan, at nakakapagkwento na din po siya. Ayan. Kaya nga, inihikayat natin si Nanay Magdalena na siya yung maging modelo po dyan sa Daraga. Ayan. So, makapag-refer din po siya, makatulong sa mga taong gustong matulungan. Ayan. Si Tatay Alfredo Dr. Dadea naman, yan, from Pawa, nito. Ayan, halos, di ba, Tatay? Ayan, kay Ate Matt, halos wala na daw stock dyan sa nito. Ayan, dami pong pumupunta sa ating office kahapon. Yung may breast cancer, wala na daw na stock na Mega One. Ayan, kaya yung mga stockist natin, outlet natin, parati pong may stock. Kasi po ay kailangan po yan ng mga client natin, yung mga kapamilya ninyo na mag-a-avail din dyan. Kasi, di ba, malapit na. Kasi iniisip din nila, yung pamasahe nila papuntang Legazpi, maibibili na ng ibang products. Kaya nga, yun yung purpose natin na, kumbaga, marami kayo din na
matulungan dyan. Pero kung kulang-kulang yung products natin, yan, so, syempre, pupunta na yan sa Legazpi. Yan, katulad nun na may cancer. Yan, so, kailangan niya mag-take ng products natin. Kaya, always na mag-stock ng products. Kaya, kasi ina-announce po namin yan palagi. So, sa lahat naman, tomorrow, yan, so, open po kami from 8 a.m. to 6:30. Ayan, so, 11 a.m. na. Ayan, sige, so... ako na muna. Okay, so magandang tanghali sa inyong lahat. Ito po sa inyong Doc Joey, ang lalaking hindi tumatanda. Sisingit lang tayo, mga importanteng bagay, sapagkat sabi ko nga, bakit tayo nagtayo ng organisasyon for the love care of senior citizens, PWDs and family. Ibig sabihin po, ang family, pag kayo po yung mga kamag-anak na senior citizens, may kamag-anak na PWD, pwede rin kayong sumali. Ang sabi kasi ni Ma'am Len, yung mga malalayo, hindi rin makamiyembro, madali po makamiyembro. Yung pong dalawang healthy drinks, 750 po yan at daming benepisyo. Kung wala po kayo, hindi kayo malapit, hindi kayo makapunta sa opisina, dagdagan lang natin ang 100 para sa GNT for GNT delivery. So 750 maging 850. Ang GCash po natin, kung ano po ang numero ninyo sa text or sa call, yun din po ang GCash natin. 0998-975-8121. Jose B. Ayan po ay GCash. 0910-4482-598. Jose B. GCash din po yan. 0917-853-8933. GCash din po yan. So tatlo po yan na GCash. Pag naka-deposit kayo sa amin, isend ang pangalan, address, contact number, and CP Facebook name para po ipadala namin through GNT. Within 3 to 5 days lang po yan. Ngayon, sa 1,050, tatlong healthy drinks po yan, plus 125 sa GNT. Ang limang healthy drinks, tatlong kape, isang juice, isang mega choco, 1.5 po yan. Mas mura po yan kasi ang halaga niyan 1.6 plus 150 sa GNT. Kaya whether you are in Luzon, Visayas, Mindanao, pwede kayong mag-join sa amin. Basta gusto ninyong magkatulungan, lalong-lalo na para sa inyo. Para sa inyo, wala pong grupong ganito. 50 pesos lang po doon ang emergency fund. Kahapon po may namatay na PWD. Mga 2 weeks member pa lang po yan, member ng nanay. Ngayon namatay, nagpadala na kami ng 2,300 sa GCash at may magbibigay pa ng isang sakong bigas. Okay, so biruin po ninyo, baka may magdadagdag pa. Kaya po, panalong-panalo dito sa amin. Meron na po kayong pangkalusugan. Pag nag-refer kayo, may kita kayong 10% habang nagbabayad. Meron po kayong serbisyo in case of emergency. At meron po tayong lots of fun, happiness, December 21, 2025, libre lahat ang ating party, swimming party, lunch party, merienda, lots of games, lots of raffle, wala po kayong babayaran kahit piso. Okay, maliwanag? Ito po ay para sa inyo, hindi para sa akin. Kasi ang wish ko, kung ano po ang may tutulong ko sa inyo, ito po ay to glorify the holy name of our Lord Jesus Christ. Kaya wag nang magnegatibo. Pag negatibo, sorry sa inyo. Sorry, we are very sorry. Kanina, may tatlo pong nag-member dito. Yung pinsang ko, second cousin ko. Pagkatapos yung anak, nag-member plus bumili na rin po ng Mega One para sapagkat may sakit po yung second cousin ko. Then may nag-member din po kanina taga dyan po sa Gubat Iraya, si nanay, mayroong mga arthritis, may makulog, sa kataon nagmimro at bumili na rin po ng Miracle C at ng Mega One. So ngayon, yung mga nagtatanong sa akin, kailan ka andyan sa Dorotea? Ako po'y very busy person. Dapat kayo po, alam na ninyong darating ako, huwag na kayong magtatanong pa. Dapat magtanong kayo, gawin na ninyo kaagad. Kasi ang sarili ko po, kami po, ang oras namin napakahalaga. Napakahalaga. Tulad ngayon, may pupunta na naman kami after lunch. Kaya kami pumunta dito para makatulong, di ba? Ngayon sabihin, Dok, kikita ka. Natural kasi ang produkto namin galing Amerika. Pero ang binabalik namin sa inyo, sobra-sobra. Okay, maliwanag.
Kasi po, mga negatibong tao, puro negative. Kahit gawin natin, isusubo na natin sa bibig, negative pa rin. Baka may lason niya, no? Negative, di ba? Basta kami, we are doing this in the name of the Lord Jesus Christ. Okay, alam niya ang puso namin. Ngayon, kung kami may kulang pa, we are very sorry. Pero ginagawa namin ang lahat. Okay? Gusto namin may participation. Kasi kung foundation, bigay na lang ng bigay, walang mangyari sa bansang Pilipinas. Okay, maliwanag. Kaya po, hindi problema. Gusto ninyo magpamember, maraming benepisyo. 5 kumpanya, meron kayong discount at pwedeng kumita. Mag-repair ka sa Dorotea, 15% ang kita ninyo. Kung nagbigay ka ng discount 5%, may 10% ka. Di ba? Ang dami-dami. Maniwala kayo. Ang problema nga, sabi ko, ilang tao lang ang positibo ang kaisipan. Puro negative, matatalino, negatibong utak. Dapat po, puro positive prayer, pray and pray, positive action. Ito po ang inyong lingkod na si Doc Joy Bitito, ang lalaki hindi tumatanda na inyo pong kaibigan, kapatid, na handang tumulong sa inyo sa abot ng aking makakaya, sa kalusugan, sa livelihood para kay kumita, sa service, and lots of funds and happiness. Okay, maliwanag. Ang aking numero, 0998-975-8121. 0998-975-8121. 0910-44-82598. 0910-44-82598. And 0917-853-8933. 0917-853-8933. So mga minamahal kong kababayan, si Ma'am Len ang will say also the last at mga ano pa. At ako po'y magpapaalam at may gagawin po ako. May pupuntan lang ako sandali at babalik ako. Mamaya tuloy na po kami may pupuntan kaming napaka-importante. Kaya po nag-chat, pakitingin mo sa chat ni Ma'am Mabel, may chat ata. Forward ko na. Okay, para po dito sa atin ay lahat kayo ay aming tutulungan. Basta lang po kayo po ay positibo ang kaisipan. Maraming salamat, magandang umaga, and Ma'am Len will now take charge. So ayan, maraming salamat po sa lahat na nakatangkilik po. Of course, nakinig ng ating programa. So tomorrow once again, open po ang aming office from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So sa lahat po na gusto na magtanong about po sa ating mga amazing products, makipag-ugnayan lamang tayo kay Doc Joey. Ito po yung contact number po niya sa 0910-44-82598, or sa Globe, we have 0917-853-8933. Again, we are located po sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, free health consultation. So, magkita-kita tayo tomorrow from 8 a.m. to 6:30 in the evening. But then, pwede na po kayo magpa-schedule for consultation tomorrow kasi first come, first serve basis. So, maraming salamat po. Happy blessed Sunday, of course, sa ating technical department ng DCGB. Again, kay Sir Nems, maraming salamat, sir. Happy blessed Sunday po. So, for now, magpapaalam na muna ako for the meantime. My name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Bencena. This is been Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So, ang ating organization for the love, care of senior citizen, PWDs, and family. So, happy blessed Sunday po. Enjoy your Sunday. God bless, good health, and see you tomorrow.